Ashland's POV. Masaya ako nagplano para sa birthday niya. Tinulungan ako ni Lamomi at inay. Masaya ako sa naging resulta ng party. Matutuwa naman ang asawa ko kaya achievement na to para sa akin. Ganito pa lang feeling kapag napapasaya mo ang taong mahal mo. Mukhang hindi lang si Alicia ang pinaglilihian niya dahil mukhang pati si Alden gusto rin niya. Nakangiti ito habang nakatingin sa kanya dahil halatang napagod siya. Nag-quick shower ako bago ko tumabi sa kanya. Niyakap ko siya at natulog na rin ako. Maaga akong gumising dahil papasok na ako ulit sa trabaho ko. Di pa man ako ganun kagaling pero ayoko nang tumambay sa bahay. Kaya ko naman ng kumilos dahil pahilom ng sugat ko. Magaling ang personal nurse ko kaya talagang sigurado na naaalagaan niya ako. Ginising ko siya dahil kahit na inaantok siya, mas gusto pa rin niyang sumama sa akin. Kesa magalit o magtampo siya, hiniyaan ko na lang. Lalo na buntis siya kaya paiba-iba talaga ang mood niya Hinalik-halikan ko siya para gisingin. Boba ko, wake up na. Malambing na bulong ko sa tenga niya at kinagat ko to ng bahagya. Inaantok pa ako, bubu. Pero kailan ko nang pumasok. Hindi ka ba sasama sa akin? Tanong ko sa kanya. Sasama ako. Mabilis na sagot niya sa akin. Bumangon na siya at tumakbo papasok sa alam ng banyo para maligo. Bumabalik na naman sa alaala ko ang mga pagkain kinain niya kaninang madaling araw. Laking pasasalamat ko talaga dahil hindi niya ako pinilit. Dahil kung pinilit niya akong kumain, talagang babalik ang ta ng sigmura ko. Are you sure na okay ka lang dito? Tanong ko sa kanya. Bubu, okay lang ako dito. Go ka na sa class mo. Utos niya sa akin. Okay, babalik rin ako kapag tapos na ako sa klase ko. I love you both. Malambing na sabi ko at hinalikan ko ang sanya. Baby Shark, work na ng daddy mo ha. Kausap niya sa anak namin. Napangiti na lang ako dahil sa mga kalokohan ng asawa ko. Wala namang problema sa akin as long as masaya siya. Pinigilan ko ang sarili ko kagabi na tumawa habang nakikinig ako sa kanya. Ang totoo, naramdaman ko talagang lumabas siya kaya sumunod ako sa kanya. Ito ang isa sa minahal ko sa asawa ko dahil kaya niya akong pangitiin ng walang kahirap-hirap. Wala rin akong balak na baguhin siya kaya hinayaan ko na lang siya sa kung saan siya masaya. Nang masigurado kung okay lang siya, Lumabas na ako sa office ko. Pumunta sa first class ko. Hindi ako mapakali habang nasa klase ako. May ilang minutes pa bago matapos ang pagtuturo ko. Miss Cheng, can you give me the exact... Sorry to interrupt you, Prof. Kumunot ang noo ko dahil may biglang pumasok na isang estudyante. Who gave you the perm... Prof, ang misis niyo po. Putol niya sa sasabihin ko. What happened? May nangyari po sa kanya... Di ko na hinintay na sabihin niya sa akin kung anong nangyari. Mabilis akong pumunta sa office ko. Ang lakas ng kabog ng dibdib ko. Pagdating ko, nakita ko siya. Tinutulungan na ng ibang mga esadyante. Baby! Tawag ko sa kanya. Pero wala siyang malay. At nakita ko ang dugo sa binti niya. Shit! What happened? Prof, pinalo po siya sa likod ni... Sino? Galit na sigaw ko. Si Miss President po. Sagot sa akin ibang esadyante. Pro, sana alam mo ang consequences ng ginawa mong to. At kapag may nangyaring masama sa mag-ina aasahan mong wala ka ng future. Galit na sabi ko sa kanya bago ko binuhat ang asawa ko. Wala akong pakailam kung hindi pa magaling ang tahi ko. Ang mahalaga ngayon, madala ko siya sa ospital. May sumama sa akin esudyante at siyang umalalay sa asawa ko habang ako naman ang na nagmamaneho. Nakita ko, inahabol ako ni Happy. Kaya tumigil ako para makasakay siya. Biglang tumulo ang mga luha ko dahil sa takot na may mangyayari sa mag ko. Beshi, gising! Ano bang nangyari? Beshi! Umiiyak na ginigising ni Happy ang kaibigan niya. Halos paliparin ko ng kotse ko makarating lang agad sa ospital. Pagdating namin inasikaso ko agad siya ng doktor. Nasunto ko pa ang pader sa sobrang galit ko. Tinawagan ko ang kaibigan ko. Put her in the blacklist and teach her a lesson. Babalik ako dyan kapag maayos ng lagay ng asawa ko utos ko sa kaibigan ko. Nakaupo kami ni Happy dito sa labas. Hinihintay ang doktor. Ashlon, dumudugo ang sugat mo. Sabi sa akin ni Happy pero hindi ko siya pinansin. Hoy Ashlon, ipagamot mo yan. Magagalit si Beshi kapag nalaman niyang hindi mo yung pinagamot. Baka maubusan ka ng dugo. Sabi niya ulit sa akin. Later, Happy. Hihintayin ko muna ang sasabihin ng doktor. Sabi ko sa kanya. Okay, sige. Busy talaga yung brat na yon. Kahit nun pa mainit ang dugo niya kay Beshi, pero hindi ko inakalang sasaktan niya si Beshi. Nandoon ka ba? Tanong ko sa kasama naming esadyante. Opo, dadaan po sana ako, pero nakaharang po sila sa daan, kaya tumigil po ako. Si Miss President pong humila sa asawa ninyo. Hinila po siya na sana papansin ng asawa ninyo, pero hinila po niya yung damit. Pagkatapos, sabi po ng asawa ninyo, tigilan siya ni Miss President nung akmang mga alis sa pong asawa niyo eh, bigla na lang pong hinampas ni President ang bag niya sa likod ni Ma'am. Kaya po nasubsob siya ng malakas sa sahig. Kwento niya sa akin. Napati embagang ako sa nalaman ko. Napahilamas ako sa mukha ko. Gusto ko ilabas ang galit ko. Tuturuan ko siya ng leksyon. Hindi hindi ko to palalampasin lalo na't buhay na mag-inako nakasalalay dito. Lumabas na ang doktor kaya mabilis akong lumapit sa kanya. Sardas POV Unang bumungad sa akin ng puting kisame. Masakit ang ulo ko at sobrang bigat ng talukap ng mga mata ko. Kaya wala akong choice kundi pumikit ulit. Hindi ko talaga kayang pigilan ng anto ko. Kaya hiniyaan ko na lang ang sarili ko. Nang magising ako ulit, bumungad sa akin ang nag-aaral lang muka ng asawa ko. Sa una nagtataka ako pero kalaunan. mas ako at naalala kong nangyari sa akin. Bubu, ang baby natin. Kamusta ang baby natin? Umiiyak na tanong ko sa kanya. Hindi siya sumasagot, pero nakita ko umiiyak siya. Bubu, magsalita ka naman. Ano nangyari sa baby natin? Tanong ko ulit sa kanya. Wala nang... Eh, hindi totoo yan. Bawiin mong sinabi mo. Walang nangyari sa baby natin, di ba? Di ba? Sigaw ko sa kanya. Boba, calm down. Huminahon ka muna. Pagpapakalma niya sa akin. Paano ko magiging mahinahon? Umiiyak na tanong ko sa kanya. Boba, wala nang isa sa kanila. Isa sa kanila? Tanong ko sa kanya dahil hindi ko siya maintindihan. Kambal sanang anak natin, pero nawala ang isa at delikado pang isa sa loob mo. Kaya kumalma ka lang, please. Paliwanag niya sa akin. Bumuhos ang luha ko sa nilaman ko. Kambal pala sanang anak namin. Sobrang sakit ng puso ko. Kahit sabi niya sa akin na maging mahinahon at kumalma ako, hindi ko magawa. Ina ako na nawala ng isang anak. Niyakap ako ng asawa ko at sabay kaming umiiyak. Hindi ako mapagtanim ng galit pero ngayon parang gusto ko rin saktan yung nanakit sa akin. Ang dahilan kung ba't nawala sa akin ang isa kong anak. Naikuyom ko mga palad ko sa sobrang galit. Bubo pagbayarin mo siya. Dahil sa kanya na wala ang anak natin. Umiiyak na sabi ko sa asawa ko. Bugbabayad sila at sisiguraduhin kong pagsisisihan niya ang ginawa niya sa atin, sa inyo ng anak natin, sagot sa akin ni Ashlon. Inawakan kong tiyan ko, anak, huwag mo akong iiwan ha, huwag mo kaming iiwan ng daddy mo, hindi ko kakayanin. Kausap ko sa tiyan ko habang pilit pinapakalma ang sarili ko. Ashlon's POV Masakit sa akin mawalan kami ng anak, pero mas masakit sa akin na makita ang asawa ko na walungkot at parang walang buhay na wala ang maganda niyang ngiti. Wala na ang masiyahing Mercedes. Madalas ko siya nakikita, nakatulala. Inay, ayoko pong ganito siya. Saad ko kay inay habang nakatingin kay Mercedes. Sana'y intindihin mo pa rin siya. Anak, masyado siyang nasaktan at alam ko ganun ka rin. Salamat na hindi mo pinabayaan ang asawa mo. Bigyan mo lang siya ng oras para naman maghilom ang sugat sa puso niya. Masakit sa isang inang mawala ng anak. Saad sa akin ni inay. Sisikapin ko pong ibalik ang dating masiyahing Mercedes. Saad ko kay inay. Ngumiti sa akin sa inay. Ako na may pumunta sa asawa ko na nakaupo dito sa garden namin. Tumabi ako sa kanya. Tumingin siya sa akin sa bengiti. Pero alam kong pinilit lang niyang ngumiti dahil alam niya. Nag-aalala na ako sa kanya. Boba, pwede ba tayong mag-date? Tanong ko sa kanya. Date? Saan tayo pupunta? Hindi ka ba pagod? Tanong niya sa akin. Hindi naman, baka lang gusto mong manood tayo ng sine ngayon? Sagot ko sa kanya. Sige, manood tayo ng sine? Sagot niya sa akin. Inalalayan ko siyang pumasok sa loob ng bahay. Binuhat ko siya paakyat sa salid namin. Ako na rin ang nag ng susuotin niya. Nang makapagbihis na kami, bumiyahin na kami papunta sa mall. Pumila kami para bumili ng ticket. Hi, Sedes! Nakangiting bati ni Alicia sa asawa ko. Hi! tipid na sagot ng asawa ko. Tumingan sa akin si Alicia kaya lumiti lang ako sa kanya. Sinubukan ko isama si Alicia at Alden dahil baka sakaling umiti o matuwa ang asawa ko pero wala man lang nagbago. Kaming apat ang sabay-sabay na nanood ng sine. Nanood kami ng comedy movie. Narinig ko tumatawang asawa ko pero ang tawa niya na napunta sa hagulhol kaya niyakap ko siya. It's okay, Boba. Nandito lang ako. Umiyak ka lang bulong ko sa kanya. Sorry kasi hindi ko pa kaya maging okay. Sorry kasi alam kong nahihirapan ka sa akin. Pero ano nga bang magagawa ko? Hindi ko na yata kaya maging masaya pa ulit. Ang hirap maging masaya. Sobrang hirap. Umiiyak na sabi niya sa akin. Do not force yourself because it's okay to be sad. Pero sana maisip mo nandito pa ako boba. Na nandito pa kami ng isang anak natin. Sana kahit papaano bawasan mo lang ba ang pag-iyak dahil umiiyak din si baby sa tummy mo. Sabi ko sa kanya, Masama ba ako? Masama ba akong tao? Bakit sa akin pa? Bakit ang anak ko pa? Ang sakit-sakit, Ashlon. Araw-araw ay parang sinasak sa kampuso ko na parang di ko na alam ang dapat kong gawin. Kasi nandito pa rin yung sakit. Ang sobrang sakit. Umiiyak pang sabi niya sa akin. Niyakap ko siya na mahigpit. Manahanagot ang may gawa nito sa amin pero kahit pinagbabayaran niya na ang kasalanan niya kami naman hindi pa rin kayang maging masaya inayaan kong umiyak ang asawa ko hanggang sa nakatulog ito pasensya na kayo sabi ko sa dalawa it's okay pero sa tingin ko kailangan na ng tulong ng professional natatakot ako na baka lamunin siya ng lungkot at least ngayon maaagapan pa natin sabi sa akin ni Alicia. sa totoo lang may point siya pero ayoko namang magdesisyon na hindi alam ng asawa ko kailangan ko pa rin sabihin sa asawa ko at hingin ang permiso niya. Nagpaalam na sa akin ang dalawa na uuwi na sila. Kami na lang ni Mercedes ang natira dito sa sinihan. Binuhat ko na siya at tinala sa parking lot. Sa backseat ko na lang siya pinahiga. Tulog na tulog siya hanggang sa nakarating kami sa bahay. Iniakit ko siya sa room namin. Habang natutulog siya, pinagmamastan ko siya. Pumayat na rin siya dahil sa wala siyang gala palagi. Nakahawak ako sa tiyan niya. Baby, kumapit ka lang ha. Alam ko nahihirapan ka na rin sa mga pagbabago sa mommy mo. Pero wag mo siyang iiwan. Kasi sobrang lungkot na niya. At wala man lang magawa si daddy para sa inyo. Lakasan mo ang kapit mo dahil hindi naman kaya na ipat ikaw iiwan din kami. Kausap ko sa anak ko na nasa tiyan ko pa lang. Umiyak din ako at gusto ko rin sumuko. Pero tuwing nakikita kong asawa kong mas nahihirapan kaysa sa akin, pinipilit kong sarili maging okay at maging masaya sa harapan niya. Hindi pa kami kumain pero hindi rin naman ako nakakanamdam ng gutom. Kaya humiga na lang ako sa tabi niya para matulog na lang rin. Niyakap ko siya at hiniyaan lang sarili kong tangayin ako ng antok. Nagising akong bigla dahil narinig ko. Ginigising ako ng asawa ko. Mubo na gugutom ako, sabi niya sa akin. May gusto ko bang kainin, Boba? Tanong ko sa kanya. Kahit ano, sagot niya sa akin at nauna pa siyang lumabas ng salid namin. Sumunod ako sa kanya papunta sa kusina. Hindi ko talaga alam ko ano bang gusto niya. Kaya't nagtoast na lang ako ng bread at ininit ko ang lasagna na nasa ref. Sinabayan ko siyang kumain at liyam naman ako napangiti dahil medyo marami ang nakain niya pagkatapos namin kumain, bumalik kami ng silid namin. At kagaya pa rin ng dati, tahimik pa rin ang asawa ko. Wala pa rin siyang balak na magsalita. Boba, may gusto ka bang gawin? Gusto mo ba ng TV? Bas gusto kong magpahinga. Walang kabuhay-buhay na sagot niya sa akin. Boba, hanggang kailan ba tayo magiging ganito? Malumayang na tanong ko sa kanya. Hindi ko alam. Sagot niya sa akin. Pumunta tayo sa doktor. Magpakonsulta na tayo. Mahinahon pa rin sabi ko sa kanya. Ano bang tingin mo sa akin? Hindi ako baliw. Bakit kailangan ko magpakonsulta? Bigla na lang siyang sumigaw. Boba, hindi ko naman sinasabing baliw ka. You're not crazy. Kaya lang tayo pupunta para kahit papaano, maging stable ang emotions mo. Saad ko pa sa kanya. Hindi ako pupunta doon. Kasi wala naman akong problema. Malungkot lang ako pero hindi naman ako baliw. Umiiyak pang pa sabi niya sa akin. Hush! Don't cry. Hindi tayo pupunta doon. Sabi ko sa kanya para tumahan at kumalma na siya. Hindi ko naman gustong maging malungkot pero hindi ko maiwasan. Oras lang naman ang hinihingi ko sa'yo. Hayaan mo ako maging okay? Dahil kapag pinilit mo akong pumunta pa sa doktor na sinasabi mo, iiwan kita. Ang maamo niyang mukha biglang naging seryoso. Kaya bigla akong nataranta sa sinabi niya. Niyakap ko siya na mahigpit. Paulit-ulit akong humihingi ng sorry sa kanya hanggang kumalma siya. Natulog na kami ng kinaumagahan. Pumasok ako sa trabaho. Di na ako nagpaalam sa kanya dahil tulog pa siya. Pagkatapos ng klase ko, hindi mo ako umuwi sa bahay. Dumaan ako ng sarili kong bar at doon nagpalipas ng oras. Uminom din ako ng alak sa loob ng VIP room. Gusto kong uminom para kahit papaano mabawasan ang sakit na nararamdaman ko ngayon. Sedes POV Masakit mawala ng anak. At sa bawat araw na dumaraan sa buhay ko, para kong namamatay, nawawalan ako ng gala sa lahat ng bagay. Umiiyak ako palagi mag-isa dahil sobrang sakit at bigat ang nararamdaman ko. Bakit kailangan ng anak ko pang mawala? Alam ko rin nasasaktan ng asawa ko, pero pilit niyang ginagawa ang lahat para sa akin. Kaya kahit minsan nasasaktan na ako, tinatago ko sa kanya dahil ayoko ipakita sa kanya. Hindi ko na kayang umiti ng totoo. Dahil kailangan ko magpanggap sa harapan ng asawa ko. Na kailangan ko maging okay kapag nandito siya sa bahay. Kahit ang totoo ay nawawalan din ako ng ganang kumilos at mahirap na sa akin ang umiti. Mahirap nang maging masaya. Inaamin ko na karamdam ako ng galit sa asawa ko nung sabi niya sa akin na kailangan pa niya akong ipakonsulta sa doktor. Alam ko na hindi kami okay dahil umalis siya na hindi nagpapaalam sa akin. Kanina pa ako nakatingin sa orasan dahil alas 10 na ng gabi hindi pa rin siya umuwi. Patsaga ako na ko po dito sa may pintuan namin. Anak, hindi pa ba dumating si Ashlon? Tanong sa akin, inay. Hindi pa po. Tipid na sagot ko kay inay. Matulog ka na. Baka may pinuntahan lamang siya. Saad sa akin, inay. Pero hindi po siya nagpapaalam sa akin. Dapat nagpapaalam siya para alam ko kung kailangan ko pa ba siyang hintayin. Naiinis na sabi ko kay inay. Anak, alam ko na hindi madali ang pinagdadaanan ninyong dalawa. Pero huwag ka namang ganyan sa asawa mo. Hindi mo ba nakikita na sasaktan din siya? Anak, hindi lang ikaw ang nawalan. Nawalan din ang asawa mo. Pero pilit niyang pinapakita sa iyong malakas siya dahil mahal ka niya. Kung umiiyak ka, ganun din siya. Kaya't sa tingin mo, nasan siya ngayon? Malungkot ka at nasasaktan ka? Pero sana maisip mo, may asawa't anak ka pa. Na no, may bata pa rin dyan sa lumalaban sa loob mo. Umiiyak na sabi sa akin, inay. At dahil sa mga sinabi niya, humagulgol ako. Dahil tama siya. May buhay pa sa tiyan ko. At may asawa pa akong napabayaan ko na. Narasaktan ko rin dahil sarili ko lang iniisip ko. Na dapat karamay namin ang isa't isa. Dahil hindi lang ako ang nawalan. Inay. Umiiyak ako yung makap kay inay. Walang masama sa pagiging malungkot. Pero ang masama, nawawalan tayo ng pakialam sa mga tao sa paligid natin. Sa mga taong walang ginawa kundi intindihin at mahalin tayo. Mahal na mahal ka ni Ashlon at nakikita ko yun. Kaya anak, sana isipin mo rin ang nararamdaman at hirap niya sa'yo. Kasi alam ko nahihirapan siya pero kinakaya niya. Kaya't sana kayanan mo rin labanan ng lungkot. Huwag mong hintayin bumitaw rin ng isang kambal. Natatakot ako anak. Sabi sa akin inay. Sorry po. Alam kong nahihirapan kay sa akin. At di ko po sinasadya. Pangako inay gagawin ko po ang lahat para maging maayos pong buhay mag-asawa namin. Susundin ko po ang payo niyang magpakonsulta kami sa doktor. Saad ko kay inay. Mabuti naman kung ganon, anak. Alagaan mong sarili mo dahil ikaw ang inaasahan ng baby mo. Sabi sa akin, inay. Nagpaalam sa akin sa inay na matutulog na. Ako naman ay nakaupo pa rin at naghihintay sa asawa ko. Maghahating gabi na pero wala pa rin siya. Kanina pa ako tumatawag sa kanya pero hindi pa rin niya ako sinasagot. Hanggang sa naisip kong magtanong kay Alicia. Alicia, nandyan ba sa'yo si Ashlon? Tanong ko sa kanya. Wala, hindi ba siya umuwi? Tanong niya sa akin. Hindi pa eh, kanina ko siya hinihintay. Matulog ka na, Hahanapan namin siya ni Alden. Don't worry too much dahil makakasamayan sa'yo. Saan niya sa akin? Salamat Alicia. Parang naiiyak na sabi ko bago ko binaba ang tawag. Masaya akong ng si Alicia kahit na malamig ang pakikitungo ko sa kanya minsan. Pero masasabi ko, siya ang kaibigan ni Ashlon na maaasahan niya. Bubu, napapagod ka na ba sa akin? Tanong ko sa kawalan. Umuwi ka na. Inihintay ka pa rin namin ni baby? Bulalas ko habang nakahawak pa sa impes na tiyan ko. Hanggang narinig ko. May bumusina sa labas ng gate. Kaya mabilis akong nababas ng bahay. Si Ashlon, akay-akay ni Alden. Ang sabi ni Alicia, nasa bar daw ito at umiinom. Mabuti na lang daw dumating sila dahil bumasok daw si Kelsey doon sa VIP room. Lasing na lasing ang asawa ko at hindi niya na kaya pang maglakad. Salamat Alicia, Alden. Pasasalamat ko sa kanilang dalawa. Okay, aalis na kami. Magiging okay na lahat. Lagi mong iisipin sa si baby shark, okay? Saad sa akin ni Alicia. Numiti ako sa kanila. Pagkalabas nila sa room namin, e nasikaso kong asawa ko. Tinanggal ko ang sapatos niya at pinalitan ko ang damit niya. Pinunasan ko rin siya. Nakatitig ako sa mukha niya at nababakas kong pagod. Kaya wala sa sarili, hinaplos ko ito. Baby, sorry dahil walang nagawa si daddy kaya nahihirapan ng mommy mo. Bigla itong nagsalita at napayak sa akin ng tuluyan. Kahit lasing siya, natutulog na ako, ako pa rin ang na nasa isipan niya. Ang nararamdaman ko pa rin ang iniisip niya, ang kalagayan ko pa rin. Napatanong ako sa sarili ko, ano bang nagawa ko para sa kanya? Kung may nagawa ba ako para sa asawa ko? Bigla akong nilaman ng konsensya. Bubu, sorry kung sarili ko lang iniisip ko. Sorry kung hindi ko nakikita yung paghihirap mo. Sorry talaga dahil makasarili ako. Mahal na mahal kita at babawi ako sa'yo. Kausap ko sa kanya at tumabina ko sa kanya para matulog. Ashland's POV. Nagising ako at agad na pahawak sa ulo ko. Sobrang sakit ng ulo ko at nung maalala kong nangyari kagabi, kagad akong tumingin sa paligid. Nagulat ako dahil nandito ako sa silid namin. Pilit kong inaalala ko ano ba ang nangyari kagabi, pero wala talaga akong maalala. Hindi ko alam kung paano ba ako nakauwi kagabi. Bumukas ang pintuan ng silid namin. Pumasok ang asawa ko na may dalang tray. Kinakabahan ako dahil kalmado lang siya naglalakan papunta sa akin hanggang sa nilapag niya sa harapan ko ang tray. Good morning, Bubu. Masakit ba ang ulo mo? May niluto kong hangover soup para sa'yo. Malumanay pang sabi niya sa akin. I'm sorry, Boba. Kumain ka na at aayusin ko ang damit mo. Saad niya sa akin. Ak, mga alis na sana siya pero hinila ko siya. Napaupo siya sa kama namin kaya niyakap ko siya. Hindi ako sanay na ganito siya. Kinakabahan ako, lalo na pa iba-iba ang munya. Bubu, tawag niya sa akin. I'm sorry, ani ang kinagulat ko. Wala ka namang kasalanan, Boba eh. Kaya bakit ka nagsasorry? Meron, at sorry ko naging makasarili ako. Sorry hindi ko ko naisip na nahihirapan ka rin sa akin. Umiiyak na sabi niya sa akin. Boba, it's okay. Mas mahalaga sa akin, okay ka. Sorry kung hindi ako umuwi kagabi pabulo ang nasabi ko sa kanya. Payag na ako. Aniya sa akin. Payag? Saan? Pumunta na tayo sa doktor? Tama ka. Kailan ko na ng tulong dahil baka kapag tumagal pa ay mabaliw na ako. Sorry, Bubu. Sisikapin kong maging okay ako. Kasi may baby pa tayo at kailangan niya ako at gusto ko mabuo ang pamilya natin. Aniya sa akin. Niyakap ko siya at wala akong Masabi. Proud ako sa asawa ko dahil kahit alam kong mahirap para sa kanya, mas pinili niyang lawakan ng pag-iisip niya. Kaya't gagawin ko rin ang lahat para hindi niya naman na mag-isa lamang siya. I love you, Boba. Always remember that I am here for you. No matter what happened, nasa tabi mo lamang ako. Sabi ko sa kanya. Alam ko, sobrang hirap ng pinagdadaanan namin ngayon. Pero niniwala ako, magiging okay din ang lahat. Na maghihilom din ang sugat at babalik din sa dati ang asawa ko. Nababalik din sa dati ang pagsasama namin. Sabay kaming kumain at di na ako pumasok pa sa trabaho ko. Dahil pupunta kami sa doktor at gusto kong alagaan ang asawa ko. Kinakabal at natatakot siya pero hinawakan ko na mahigpit ang kamay niya. Gusto kong iparating sa kanyang wala siyang dapat ipag-alala dahil hindi ko siya iiwan, na hindi ko siya pababayaan. Hindi lang ito ang pinagdaraanan namin dahil ngayon pa lang kami inihahanda ng mga pagsubok. Ang sabi ng mga nanay namin, marami pa kaming pagdadaanan. At ang bawat araw ay isang pagsubok na dapat namin mapagtagumpayan. Don't be scared, Boba. Dahil nasa tabi mo ko, kaya natin to. Malakas tayo, di ba? Nakangiting sabi ko sa kanya. Ano kaya ang mangyayari ngayong nawala ng isang anak si Sedes? Magawa pa kaya niyang maipanganak ang natitirang sanggol sa kanyang sinapupunan? malagpasan kaya ni Seda at Ashlon ang pagsubok na dumating sa kanilang buhay. Yan ang ating aalamin sa susunod nating kabanata.